Minsan sa ating buhay, may isang lugar na bibighani ng ating diwa. Isang lugar na hindi mo malilimutan kahit saan ka man magpunta at kahit may paghihirap ang makarating dito. Ngunit sa sandaling makarating ka na, parang lahat ng pagod ay natutunaw sa hangin. Habang nandun ka, puro pasasalamat ang nasa puso mo dahil nakita mo ang kagandahang likha ng may kapal. Ang bawat sulok ay parang kwadro, buhay, makulay at puno ng katahimikan na mahirap hanapin sa araw-araw na buhay. Nagiging bukas ang isipan at malayang lumipad ang imahinasyon. Parang ibinabalik ka ng lugar sa iyong tunay na sarili. Malayo sa ingay, malayo sa gulo, malayo sa lahat na nagpapabigat ng puso. Sa ganda ng tanawin, halos di mo nais lumisan. Bawat sandali ay parang gustong ihinto, kumuha ng litrato sa isip at itago sa puso habang buhay. Dahil sa karanasan at kasiyang hatid, kasama pa ng mga mahal mo sa buhay, halos gusto mo nang manirahan doon magpakailanman. Hindi lang basta bakasyon ang nararanasan mo ang kapayapaan, nararanasan mo ang kagalakan na walang kapalit. Ito ang aking nadama sa Black Cabin Nature Camp. Tagadayo man kami sa lugar na yon, tinanggap kami ng buong buo. Parang hindi kami bisita, kundi bahagi ng lugar. Malayo man ang aming pinanggalingan, kung may pagkakataon, aming babalikan. Dahil may lugar na hindi mo lang bibisitahin, mararamdaman mo.